Hello mga Yenians! Good morning! This is BTV. Gusto nyo ba sa YouTube channel? Tingnan siya libo para sa video na upload ko. Amay niya, dito ngayon sa tabing dagat. Kasama natin si mga Walok boys to. Ayan ito si Juan. Tapos to. Ito si Chupilo. Tapos si Owe. Tapos si Trey. Ayan pangalan ito si Payat. Na hindi tumaba. Oo. Ayan na. Ayan, ito magbuwas na ng bangka ngayon. Darating na yung ano. Sino darating? Yung bangka. Si Payat. Tignan muna natin, medyo nasa... Sige. Oo. Tignan natin yung darating na bangka. Natin mga yan. Ayan o, mga ano yan. Ayan, si Bulldog. Oo. Ayan. Yes, dito may darating mga kami yan. Tingnan natin kung maraming huli mga yan. Kasi ilan lang yung lumakot mga yan. At yung mga yan sa mga ano, mga bangka dito. Ayan. May lumakot mga yan pero kukunti. Ito lang mga yan sa darating na bangka. Parating naman yan. Tingnan natin kung maraming huli ito. Ayan. Ayan yan so. Ayan, parating naman yan yung bangka, bubuhatin naman yan, bubuhatin to. Si? Burnok. Si Burnok daw, sabi ni Owe, Burnok daw. Ayan si Owe. Ayan. Bubuhatin na. Yan, ito yung buhay sa tabing dagat na yan. Sa bubuhatin mo, tapos bibigyan ng ulam para may ulam. Yan mga yan, bubuhatin na. Bubuhatin na mga yan yung bangka. Darating si Burnok. Si Burnok lang yung lumaot? Burnok lang lumaot? Burnok lang lumaot? Esperanza. Esperanza din, lumaot din. Ben! Sira! Ben, sira na? Biraw ha? Ano yan? Ito yung yung buhay sa paling namin yan. Bubuhatin yung bangka. Tapos may ulam na. Emilio. Ayan. Ben, sara Ben! Paano? Ben, sara na? Kulang eh! Walok boy. Ay, grabe! Hello vlog! Andito wala yung kaibigan ko wala. Hello vlog! Welcome to my guys! Andito wala yung kaibigan ko wala. Andito. Grabe! Gawad. Ito si Gawad oh. Yan si Gawad. Yan natin yung huli ni Ambin sa ni Bruno kung marami siyang huli. Gino, ano na yung karga namin? So ito ang may huli. Ang huli. Pagilabas mo. Na? Pagilo. Ano ba? Yung huli ng mga inyan, so
Ayan. Walang huli mga yan. So, ang huli. Ayan. Taba. Okay, bigyan mo na. Walang huli. Wala. Ang po? Nay! Ang po? Kamu mengal. Katuhaan ko lang. Ano? Isda ni... Ikotang, kumali ba? Ano? Ano yan? Oh, pingka daw, pingka. Yan, binigyan niya sila ng ano, pangulam. Brad, gusto niya Brad. Oo. Brad. Pangulam kasi binubuhat na yung bangka eh. Ano, kukunti kasi yung huli kasi, kukunti eh. Kukunti ang huli. Yung mga Indians. Wajay. Masiro mo siya masiro. Ben. Apa tama na kamu? Iya, kayo mo na pa ba mo? Ulang. Terus media. Turun nyo na. Yung mga ina. Walang huli ngayon may yan, walang huli. Walang huli kaya wala tayong ulam. So yun naman yan sa araw natin may yan, update dito sa tabing dagat may yan. Sana sa mabuti kayong kalagayan. God bless everyone. Keep safe. And bye-bye!